Hi guys. And touchdown tayo. Dito sa Monte Maria. Ay, grabe. May mga ganyan sila. Kasi yan yung glass walk. Okay. So Saturday na pumunta tayo ngayon. And dumating tayo dito ng alas 10 ng umaga. Actually, tirik yung araw. Pero tolerable naman. Yan. Ay, sorry. Ganito siya. Yan. Actually, it's Saturday, mag-alas 12 na. So, medyo maraming tao. Pero okay naman siya. Tapos tayo magpalipad ng drone. So, once na pumasok ka, di ka na pwedeng bumalik. So, ito yung shoe cover, iniiwan dyan. Hello. Guys, gamit natin yung X4 natin. So, testing natin ngayon. Okay, kuya. So, dun yung magba-bungee jump. Yan yung babang yan. Okay. Para kang tanga. Takot ako. Ayan siya. Nagpalipad na tayo ng drone dito kanina eh. So check natin na later. Wait lang. Siguro kung malapat to, yung glass. Yan guys, ganyan siya. Malaking bahan, malayo. Yan. Wait lang. Yan siya. Ito, katitingin ka para Body lang, tenak ng tete. Kita lang yun. Dali. Check natin kung pwede tayo magpalipad ng drone dito sa gitna. Pero alam ko hindi eh. Let's see. Ayan yung kasama natin senior, si tita. Kaya naman niya. Hindi po ako singer, pero Ayan o. Tumatakbo na nga eh. Ano ta? Kamusta? Isa pong paalala, bawal po tayong tumakbo, tumalon. Ito guys, yung rainbow walk. Ayan. Try natin yan later. nakatingin nga lang ako straight eh. Kuya, wag mo ko Maganda pa ng dagat dito. Oo. Ayan guys, saglit lang siya. Actually, maiksi lang siya. Ayan, malapit na tayo kaagad dito sa pinaka ano niya. Ano to? Sa pinakadulo. Medyo marami pang tao sa pinakadulo. Ayan, magga-glass walk si nanay. Tingnan natin yun. Ayan. Ayan siya. Okay. Stick. Ayan siya. Oh, guys, oh. Nice one. Oh no. Salamin lang. Kasing plain lang yan, no? Oh. Hindi, wala kang makikita. Oh guys, ito na yung pinakadulo. Yan. Siguro mga ano to. 300 feet. Actually, kasi taas siya nun sa ano eh. CRC, Calriaya. So kung napanood nyo yung vlog natin doon. Dito lang. Yun doon sa may sky bicycle. Yan, ganyan na ganyan. Umuuga ba? Ay, yung paa ko lang yun. Isa pa. 1, 2, 3. Okay. Ikaw. Okay, safe dito.
Wait lang. 1, 2, 3. Isa pa. Hindi na ito sila pumunta rito. Ay, ito. Okay na to yun? Pati tingnan. Ano sila? Tayo din. Last. Tingnan. Dito, picture. Ay, di sila. Hindi ko alam mo yung makikita ba? Lakas ng araw. Isa pa. 1, 2. Camera, roll it, here we go. Like sa likod, ready na ako. Mapa sa kamay, usay sabik. Panibagong araw, bagong trip. Sa kalsada man o sa dagat, may kwentong dala, tawag habang bundok islalom suman. Kasama kayo sa bawat daan, bawat tanawin, bawat ngiti. Bibig ko hanggang sa pag-uwi. Hindi lang biyahe, hindi lang dala, ito'y kwentong sama-sama. SerHenz, tara na maglakbay, sama na naglakbay sa mundo na walang hanggan. Bawat lugar may kulay, bawat sandali buhay. SerHenz, samahan niyo ako sa saya at sa bagong kwento. Sa bawat vlog na dala ko, kasama kayo sa puso ko. Araw man o sa gabi, may liwanag sa bawat sandali. Tikman ang kultura at saya, so simpleng sandali ng tawa. Kahit saan man mapatpat, may aral sa bawat lakad. Hindi lang tanawin ang dala, kundi alaala. SerHenz, para ng pagtabay sa pangarap na walang hanggan. Sa bawat hakbang at tagumpay, kasama kayo sa biyahe ng buhay. Click, like, subscribe sa susunod na biyahe. Sabay-sabay kayo ulit. May bandang dulo, medyo nagwiwiggle-wiggle siya kasi nga dulo na. Okay. Sa ganon. Pero safe naman. Ayan, nakatingin tayo mismo sa pinakababa. So safe naman siya, hindi naman siya delikado. At the same time, may insurance naman tayo. Kaya kamo kayo ng insurance. Pinipilit ko lang na. Ganun siya. So okay naman. Ayan. Astig nga yo. Oh, di ba? Ay, kala ko. Sorry. Ano ka po? Okay na po. Okay na. Thank you. Baba na ako. Meron po tayong time. 20 to 30. Maraming salamat po. Enjoy! Magandang paalala. Bawal Maraming salamat po. Enjoy! Magandang araw po. Ayan guys, ganito yung itsura niya. So, ayan. So, aircon dito sa loob. Sir, tayo na akong tumbler.
So, bawal magdala ng pagkain tsaka ng inumin dito sa loob. Ay, my God. So, yan. Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Palasar ko. 10, ready or not, here I go. Kikita kita, Nix. Ay, gago. The sunlight wakes me when you're by my side. Your colors paint my world so bright and wide. Each heartbeat sings a melody so true. With you, my love, my sky's always blue. The morning brings you hope in every ray. Just breathing with you keeps the dark away. Your touch erases all my yesterday. Your arms are all I need to face the day. Sunshine, in the rain. You bring the colors to my life again. My heart keeps singing songs so sweet and new. This world feels perfect when I'm next to you. Each morning shines with promises so fair. Just knowing you'll be always waiting there. The grumpy mood just melts when you appear. Your morning kiss dissolves all traces drear. The richest gold could never buy this thrill. Your loving glance fulfills my every